So yung mga kaparing Jason, bali magandang tanghali. At sa taas tayo mag pipisto ngayon kasama ni Kuya Arnel. Ito. Dito. Ha? Hari na? Ayun, mamaya na raw. At kanina inakyat ko yung simento dito. Mamaya na raw. Mainit pa. Papain chin-chin. Papain nga muna. Papain nga muna. Mahirap kasi pag mag-collapse dyan. Mataas pa naman. Oo. Madidehydrate tayo dyan. Yan yelo. Grabe. Bula nun. Sa baba. Mas mo. Baba ulit kami. Baba ara muna. Mainit. Amoy. Sinilag na. Hindi na ba pa? Oo. Wala talaga. Wala. Tama sa na yan? Sa tag-is. Kulang sa tag-is. Tama sa na yan? Itong asintada man sana. Talaga. Masyadong lagaw Para di magturo. galubat. Di na estera. Lubat daw. Mag-charge. Daman pan-charge. Dapan charge. Pera. Asa na yan? Ay. Pinalukag na. Baysa na muna kuya. Baysa na muna. Nalod na. Tingalo. Baba muna. Tani mo na. Ayan. Biglang tumirik na naman yung buwan. Ayun. Tinta sila. Hirap sundutin eh. Butasin yan. Yan ba din nagdidiretso? Parang nagsabi ka. Kakamo to. Asad ayo.
Ngayon talaga ay. Nasa taas, ngayon talaga. Inog na di. Inog na di mata ko. Ano yan? Ano? Hindi pa? Narepato ato agray ko mo na. Tigran. Saragra. Handa. Adya? Pwede. Tidak kaya. Ba't ka loob? Boss. Ma'am, dito. Karne sa taas. Sige. Tagsa na? Tagsa na muna. Halo muna. Halo. Halo. Set pa. Set pa. Ito ng hollow blocks. Hollow blocks? Naroon na. Nandito tayo sa taas at si papansin din sa baba. Si kay Arnel nandito. Ako maghihila ng halo para ilagay ko dyan sa asing kadan ni Kuya Arnel para tuloy-tuloy yung gawa. Ayan.
Sana huwag kayo magsawang manood sa vlog na to. Ayan o. Sinilaw naman ah. Ay. Hello Black. Hello Black Labi kuya. Napakainit. Black. Oo. Ginamit mo na mo. Gamitin nyo na. Kaya? Ito lang ito kagat, Jo. Ha? Ready? Sige na.
Garo pa? Daro pa. Adi, gudang. Ano di daro ah? Daro ah. Sad pa. Tama na. Okay na ka na di. Yan, ba't ganito puro? Ha? Sorry ka pa ito balik. Yun, humangin din. Sarap ng hangin. Woo! Sarap ng hangin. Kahit mainit pa sa may hangin, okay lang. Ikaw sa tanghaling tapat, isa noo. Huli mo ka lang din ang ating mga ilagay. Dapat may ilagay. Yung isang laylaya. Pamuli kasi wala pa na yung okay. So yung continuous tayo. Isat may tubig. Kaya ba ito tabi ito playo? Ito. At pakita ko sa inyo kung gaano kataas tong bahay na to. Right? Ayan. Ayan si Kuya Arnel. Bali, pinatungan ng hollow blocks to. Kuya Arnel. Nasa second floor kami. Tapos dito kami taas ng bubong ng second floor. Matrases. Kapalitin siya nandyan. Siya naglalagay ng mga halo. Ako naman naghihila at saka yung hollow blocks. Ito ay napakataas nito. Ayan o. Kung sakaling malasin, yan yung lalaglagan namin. Mabubuhay pa kaya dyan pang malaglag. Ayan. Sobrang taas yung pagtingin ko sa manok ay hayop na. Sila Kuya Gatcho, tatay nandyan din. Nandyan. Tingnan nyo na lang po sa channel ni Gatcho yung ginawa nila. At di natin sila pwedeng kuhanan ng video kasi nakablog niya rin yan. Sa kanyang vlog din yan. Kasi bawat posisyon kanya-kanyang kanya-kanya kaming vlog. Bawat posisyon. Ate Bidong. Yung ibang tropa nandun kila Jamila. Ayun o, doon. Kami lang dito. Si Papa ni Chinchin, Kuya Arnel, si Tatay, Kuya Gatcho. Kami dito sa gumagawa. Halo. Ay, gano'n pala. Hilaon na sana. Hila naman tayo. Amoy! Amo talaga Jamila. Amoy! Jamila. Amo.
halo. Tapos dito lang tayo nakapak sa maliit na hapakan. Sana wag malaglag yung ating GoPro. Diyan tayo kumukuha na kinabukasan. Kung nasira ang GoPro, sira ang pangarap. Hello. Ibarang ko ito. Adi, Adi ah. ano terusan ko? Ito na pala po. Lipat kita pisto. Ayan, lipat tayo ng pisto. Kabila. Oh, ito na. Kaya ano. Spider-Man tayo ngayon. Ay! Oh! Huwag kang susuko! Dulas oh. Ako ng mga GoPro. Ano mo natin GoPro para din tayo babalik dito sa area na to. Kasi lipat tayo ng pisto. Ada alo blocks. Ato, diretso na tayo. Yung diretso ng kanto. Diretso ko na to.
Mara-mara. Ano blocks? Ano black? Suma pusa-pusa kuan sana suma Ato. Ada mata. Ano? Hey, malam. Ano? Okay na, di? Adi na, di? Baba ko na, di? Tama na ko nun. Butang head to rip. Hindi maraot. Patigil kita. Iya, dibilang. Ang part tapos na. Kuya Arnel. Diyan sa taas. Bali yun. Yung sa gilid na yun yung ano. Nasintadahan. Ayan. Babaan na tayo. Pagsaltarin. Ang tapos na kaming maggawa sa taas. Dito sa kusina. Ano nga? Chin-chin. Tapos na? Hindi pa po. Pero magkakapi daw. Ang sarap magkape pag mainit. Pag mainit. Kernel!
Kape ko no, kuya. Kape ko no. Timplahin Chin. At base na tayo ng ano, change costume muna tayo. At napakaganda nung bigay sa akin na sunglass. Maganda sa mata at yun, hindi masakit sa mata yung araw. Ganda niya talagang gamitin. Promise. Siyempre maraming salamat sa nagbigay nito sa akin. Thank you. At binigay sa akin pa nung kapatid ko. Pinapabigay daw nung boyfriend niya. Ayos ah. Sana all. Napakaganda oh. At kahit titigan mo yung araw, kahit tingalan mo yung araw na ano, hindi siya masakit sa mata. Ganyan. Thank you. At yan po, hanggang dito ng vlog na to. At sana magustuhan nyo nga. At sana huwag kayo magsawa sa araw-araw na upload namin na dito sa pabahay. Bawat team, ano huwag kayong magsawa na manood sa aming mga vlog. At po, hanggang dito ng vlog na to. Maraming salamat. I love you all. To the sponsor, to all viewers. Love you all. Thank you. Bye-bye. Ano yan? Kape. Gatas? Gusto ko gatas. Kuya, walang gatas. Ito lang yung available. Salamat. Wag na nga. Ayaw man. Gusto gatas.